Lubusin natin ang niluto nating lechon. O ayan, very crunchy, di ba? Gumawa tayo ngayon ng pansit lechon. So I have here, I'm going to use the mantika from the lechon kawali. Lagay ka lang ng konti dyan sa iyong talyase. Ilalagay ko po ito sa bilao. Kaya talagang, di ba, gusto ko medyo native. Yan. So you put mantika from frying the lechon. Onions. And this is minced garlic. Yan, you make gisa-gisa. I'm going to use this. Nako, ayan. Para naiiyak ka. Ilabas mo lahat ng luha mo. Basta ang magpapaiyak lang sa'yo ay gisa. Diba? And then, you season with Lawrence patis. And then, you make buhos. Yung sinabi ko sa inyong stock, na ginamit mo sa pagpapakulo ng lechon kawali. Ibuhos mo dyan. Plus additional as needed. I have here bihon, mga 1 kilo, more or less. So papakuluan natin to. Habang pinapakulo ko yan, magcha-chop-chop na ako dito ng lechon na ilalagay ko sa ibabaw. Ilalagay natin yan sa ibabaw, di ba? Ewan ko, kasi dito sa amin, ang mga pansit is talagang with generous amount of lechon on top. Hindi naman kailangan may birthday, diba? If you feel like celebrating, even on an ordinary day, di magluto ka ng pansit lechon for long life. Basta wag ka lang kakain na sobrang daming lechon, diba? I-balance mo. Balance is the key. And tigilan mo, baka habang nagcha-chop-chop ka nito, kain ka ng kain, wala nang matira sa ilalagay mo sa ibabaw ng pansit. Ganun talaga, quality check mo para hindi ka mapahiya dun sa umorder. So basically, you're going to wait for this to boil and then you put your noodles. Lagyan mo ng soy sauce. And then I have here the Lawrence chili mansi para meron ng konting spice and calamansi flavor. You put more patis. You can also put more calamansi on the side. Etong pansit na to is talaga medyo indulgent. Kasi mapapansin nyo, ang nagpapasarap talaga sa kanya ay yung lechon. No, yung pinagkuluan ng lechon, yung mantika ng lechon. That's why we call this pansit lechon sa bilao. Pero kung ayaw mo naman ng lechon, pwede din namang tanggalin mo yan. You just use ordinary chicken stock, ordinary oil, and instead of the lechon, you can use chicken breast fillet kung medyo gusto mong healthier alternative. Okay, so yan, kumukulo na. You just put your bihon. Kung gusto mo naman ng kanton, di kanton. Teka po, nagpapabukas ako ng bihon. Nagkamali ako ng estimate. Maliit po pala yung packaging. So, mga 1 kilo tong ginagawa kong recipe. Di ba para may pa-fiesta ako? This is perfect kung halimbawa food tray business ka or bilao. Para kasi sa akin, alam mo, mas appealing pa din talaga yung pagkapansit na kabilao. Tapos may dahon ng saging. Lalagyan po natin yan ng toyo. Baka sabihin nyo, bakit parang maputla yung pansit mo? We will put soy sauce. Don't worry. Kulang pa po yung noodles, ha? Bumibili pa po sa sari-sari store, char. Kinukuha pa po sa pantry. Nagkamali ako ng estimate kasi akala ko malaking plastic or malaking pack yung nailabas. Yung pala tig to 200 grams. So we need 5 packs because we're doing 1 kilo. O kaya baka akalain nyo, parang soup yung ginagawa mo. Kulang pa po tayo sa pansit. Pag nagpapansit ka, wala naman talagang secret no?
Kailangan lang is you use a good quality caldo or stock. And syempre, huwag mong titipirin sa laman. O, yan. And then you put some soy sauce para medyo umitim yung... Pwede po ba oyster sauce o sure? Baka naman may magtanong, ha, saan mo binili yung talyasi mo? I think sa palengke ho nakakabili ng mga ganitong talyasi. O, di ba? Ang lakas maka-probinsya style nitong talyasi na to. Yan, so you just boil and then you taste the caldo so you know if you need to do adjustments. Ang sarap. Parang wala na akong gustong baguhin. O diba sana all parang pansit? Wala ka nang gustong baguhin. Pero lalagyan ko ng konting paminta para may added spice. Huwag nating kalimutan yon. Palagi natin sinasabi, wala na tayong babaguhin. Wala ka nang kailangan baguhin. But don't forget, you need to add some spice occasionally para may thrill. O yan. Parang pagpapansit lang yan. And then, pag ako nagpapansit, gusto ko yung talagang basa-basa. No? Kasi remember, alam mo yon yung pagka sinerve mo ng lunch yung pansit, pagdating ng merienda, masarap pa, pero pagdating ng dinner, tuyot na. 'Di ba? Whereas pag medyo basa-basa siya, the pansit remains moist. Okay? And then, I don't know with you, pero me, I make gupit-gupit. Konting gupit-gupit lang. Para lang pantay yung luto, tsaka para hindi na mahirapan yung kakain. No, pero sa pansit lang po to, ha. Huwag niyong gagawin sa spaghetti to kasi magagalit ang mga Italians. Okay, now I'm going to try the pansit. Yung pansit mismo. So I'll know if I need to make adjustments on the seasoning. Kasi pag na-absorb na ng pansit yung stock, medyo humihina yung lasa. Parang perfect. Ilalagay ko na yung carrots. Huhuli ko na yung repolyo. And pag ganitong nadadry, lagyan mo pa ng konting stock. Baka sabihin nyo, ba't ganyan? Parang ang tipid naman ng topping ng pansit mo. Carrots lang tsaka repolyo. Kasi nga po, I'm going to put a lot of lechon. Bakit ba nagpapakahirap ako dito? Eh, madami naman po akong sando. So let's put a little bit more stock. Kung umalahat, ang ilagay mo ay tubig. Good. Just to balance it, lalagyan ko lang ng konting sugar. And then I'm going to put the repolyo. Do not overcook the vegetables. Okay, a little bit of water or stock. Okay, that's it. And then I have here a bilao. For the final seasoning, bubuhusan ko lang ng konting patis puro, chili mansi. No, para lang mabalance. Just a bit. Ay, my gosh. Pinagpawisan po ako. Okay, now, lagay na natin sa ating bilao. Nako, parang challenging. Let's cut the banana leaves. Okay, and then let's transfer it into the bilao. Nako, marami-raming, ang bilao ko po kasi is medium size lang or parang small lang nga ito. Marami-raming bilao po ang magagawa nito. Pansit na to. Hindi mo naman kailangan ibilao. Baka sabihin nyo naman, ako, ini-stress pa kami kailangan sa bilao. Eh, di lagay mo lang sa aluminum pan. Diba? And wag nyo pong husgahan, ha? Sasabihin nyo, ang plain ng pansit mo. Kasi nga po, lalagyan ko po ng lechon yan sa ibabaw. Don't judge the pansit by the pansit. No, judge it by its cover. O, ayan ang cover niya. Yang ano. O, diba? Don't judge it by what's the inside. Judge it by what's on the outside. May ganun ba? Kung ano-anong pinagsasasabi ko. Okay, yan.
And then let's put this. Ganyan po yan. Diyan mo siya huhusgahan sa kung anong ipipila mo dyan sa ibabaw. O, diba? Ito yung pinipilang bongga eh. Yung lechon. Okay, o, diba? Mukhang kulang pa. O, di dagdagan natin. Baka sabihin ng bisita mo eh, diba? O, diba? Tagal na nito dito. Ang tagal na natin chumichika, pero malutong pa din. Ito yung mga bagay na ayaw mong nilalagyan ng space. Yung ayaw mong, alam mo yon, yung lechon sa ibabaw ng pansit, ito yung sa panahon ngayon na ayaw mong lagyan ng physical distancing. Ang gusto mo is clingy yung lechon sa ibabaw ng pansit mo. Oh, baka sabihin nyo, paano po ang costing yan? Aba, i-costing mo po yung lechon kasi baka mamaya mura nga po ang pansit, affordable po. Eh sobrang generous ka naman sa lechon, eh baka naman wala ka na pong kitain. O yan. Naku, mukha pa bang pansit yan? Parang lechon bilao na po yan. O, so tikman natin. Eh pero syempre, lagyan natin ng garlic. O, di ba? From the farm. O, for added texture. Tsaka para mabalanse, kasi di ba nakaka-high blood ang lechon. O, para meron namang pambalance. Ito yung lechon na nilagyan ng pansit. O yung pansit na nagpapanggap na lechon. Diba? O, ayan po yun. Ayoko pong galawin to. Parang gusto kong i-post sa Instagram na for sale. So, ang gagawin ko is, kukuha ako dito nung lechon and then titikim ako ng bukod with the pansit. Perfectly cooked. Hindi siya na-overcooked. Very tasty. Yung lechon talaga yung nagdadala. Ito yung pansit na parang gusto kong iulam sa kanin. So, i-cling wrap mo to para kitang-kita ng mga customer mo kung ganong kadaming lechon ang nilagay mo. Pero hindi naman po dapat ganitong kadami. Ilagay mo yung amount ng lechon na makakapagpasaya sa'yo at sa kakain. Ako po, masaya ako dito. So, pasayahin mo na ang sarili mo. Happy cooking. Diyos ko, napagod po ako sa nakakapagod pala ang pansit sa bilao business. Diba? Pero tiyak na nakakasaya. Happy cooking, take care, and I'm going to see you all real soon.